Hello guys. Magandang araw sa atin. Meron na naman tayong project na isa. Ito guys, sa atin to, yung paniksay natin to. Pero ganito yung gagawin natin. I-bubble pop natin. Hindi na niya pinadala yung airgun niya kasi parehas lang namang Estrella Parco. Paniniksay din daw niya. Papabulpap. Kay ano pala, kay Boldrin, Sir Boldrin Martin ng Tarlac. Siya yung nagpapagawa ng bulpap. Dito natin ibabase yung yung gagawin natin. Dito natin iuhulma. Kasi Estrella Parco din itong paniksay natin. So dito tayo magbabase ng mga sukat. Sukat ng tubo, yung haba ng trigger extension niya. Tsaka yung butas. So yun guys. Tabayan na yung paggawa natin. Stay tuned lang. Ito yung niya. Design ng bat. Yan. So mahogany din yan guys. Yung kahoy niya. Yan yung design ng bat na gusto niya. Kagaya ng bat ng natin. Paniksay natin. Yan. So, papatabas ulit tayo guys. Okay, Boss Jansen ulit. Shout out. Boss Jansen. Yan, papatabas ulit. Stay tuned guys. Stay tuned.
24 hours later.
2,000 years later. Yun, magandang araw guys. So, natapos na natin itong ginagawa nating bullpup mat sa Estrella Parko ni Sir Beldrain Martin ng Tarlac. Ito. Beldrain Martin, sir. Ito na yung bat ng Estrella Parko. Yan, may design para sa kahoy niya. Yan din, mayroon din. May aspi siya. Mahugan ito guys, yung kahoy niya. Tapos ito yung kalabitan na ginawa natin. Hindi kasi pinadala yung airgun guys, kaya ganito lang yung ginawa natin. Hindi naman nagkagapit sa airgun mismo kasi wala yung airgun sa atin. Kaya ito lang yung trigger extension niya. Yan. May slot slope guys, yung lagayan ng kalabitan. Yan. So wala sa atin yung airgun niya. Kaya hindi natin may kabit. Hindi natin may kabit to sa mismong airgun. Pero pwede pa rin naman gamitin to guys. Kakawit mo lang dito yung kalabitan. Yung mismong kalabitan dito, susuot mo dito. Yan pa ganyan. Tsaka mo i-shoot doon sa butas. Butas na yan. Shoot mo to. Trigger niya. Pag ganun. Yan. Malakas naman yung spring ng Estrella Parko guys. Yung trigger spring niya malakas naman. Kaya kaya niyang ibalik to. Babalik niyang ganun. Ito yung trigger na to. Yan. Kaya kahit hindi mo ikabit sa airgun, i-shoot mo na lang mismo, ganun yung Estrella Parko dito. Yun. So hanggang dito na lang naman yung video natin guys. May rubber pad din yan, likod. Medyo madumi nga lang. Yan. So hanggang dito na lang naman yung video natin guys. Yan. Salamat ulit sa panonood guys. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na naman na video natin.